guys, ngayon ay papunta tayo ng Marcelo Fernan Bridge. Malapit na lang dito guys, mga 500 meters. Magsimula na tayong umakyat patungong Marcelo Fernan Bridge. Sabayan niyo ako guys. So guys, video traffic guys. Patungo tayong Marcelo Fernan Bridge, patungong Lapu-Lapu or Mactan Island. Nagsimula tayo dito sa mainland ng Cebu, Mandaue City. Ito, traffic talaga. Pagka-traffic guys. Hindi pa natapos guys ang construction ng daan dito. Hindi ko talaga maibigay sa iyo ang lahat ng view kasi bawal ang huminto dito. Yun ang old bridge. Ito na guys, tingnan niyo guys, yan ang old bridge guys, ang Osmeña Bridge. Unahan pa doon, ang new bridge. So tatlong tulay dito guys. Sa nauuna kong vlog, di-discuss ko na to. Yon. Yung tawag na Mactan Channel guys. So guys, makikita ko guys yun ang Cebu City guys. No, yung tulay na yan ay ang old bridge, ang pinakaunang bridge dito, ang Osmeña Bridge. Makikita natin ngayon yung Cebu City. Andito naman yung Mactan City, Lapu-Lapu City. Yan ang General Milling, ang pinakamatandang General Milling Corporation yan. Ito guys, yun ang Liloan at Consolacion. Sa
Salamat tayo guys. May sasakyan ditong ano, tumirik. Kahinto tayo ng kunti. Okay. Ito guys, patungo na tayong Lapu-Lapu City. Abangan ninyo guys, ipapakita ko sa inyo ang ibang bahay nito, nag-iagawang park. Ito ay patungong airport na guys. Likot lang tayo guys. Hindi tayo makapag-U-turn ng sandali. Sa unahan tayo mag-U-turn at babalik tayo sa ilalim ng bridge. Guys, ang ulo nila Lapu-Lapu, 60 years. No? Oh, yan. Yan guys, Lapu-Lapu guys. Welcome to Lapu-Lapu City. Guys, ang nasa kaliwa natin kanan guys, yun ang patungong airport. Malapit lang dito guys, mga 1 kilometer siguro. Kaya patungong airport. Dito nila, tikat. Walang ayaw sa labas, arrest mo. Yan guys, ang makikita nating bukirin guys, yon ay ang Cebu City na guys. Part of Cebu. Mainland of Cebu. Ito ang warp dito guys. Kasi pwede ito ano, papuntang Cebu. O yun, nasasakyan kung hindi ka mag ano, taxi o kaya hindi ka mag land transport. Balik tayo guys. So papunta tayo guys, under the bridge. Ipapasyal ko kayo doon. Huwag kayong bibitaw. Tapusin ninyo ang ginagawa kong vlog.
Kanina guys, yan ta kanina sa itaas, dumaan, galing Cebu. Ngayon, pailalim tayo, puntahan natin ang park nila sa ilalim ng tulay. Iwan ko kung magaganda pa ba. 2 taon ako na hindi nakapasyal dito. Kahit malapit lang ito sa amin. So guys, ito na kanilang plaza guys. May mga kainan dito guys. Restriction dito guys, hindi mapasukan guys. Try lang natin guys na magpanood. Pag hindi tayo makapasok, wala. Motorcycle lang guys, hindi ang binawalan guys. So ito guys, ipasyal kayo ng sandali sa kanilang plaza dito. So guys, halo wala tao guys. Una wala pang pandemic, ang dami dito magkasintahan, grupo ng mga estudyante. Pero ngayon bihira lang. So talaga di under maintenance, wala na kayo dito mga magagandang tanawin. Dito may mga palaruan to. Yan. Ngayon parang renovate ito. Guys. Guys, ang bridge nyo, sinasabi ko sa inyo. Ito na guys, under the bridge sa Marcelo Fernan Bridge guys. Yan. Yung kabila guys, Mandawi yan guys. Ito makita pa rin dito ang old bridge. Ang pangalawa makikita naman pero medyo malayo. May pangatlo. So ito guys, makikita mo. Andun guys, makikita mo yan guys, itong bridge na Kansaga Bridge guys, nandyan guys. Yan ang may Kansaga Bridge, yung last vlog ko. Ito naman yung makita nyo, Mactan Channel to guys. Ito patungong norte. Pag patungo kang Manila, dito ka dadaan, galing sa pier ng Cebu. Yan, pier yan. Yan ang mga pier ng Cebu, daungan ng Cebu. Yan sa pangatlong bridge, malapit. Tapos dito dadaan yan, panorte, patungo ng mga Liluan, Carmen, Compostela, Danau, Sugod, tungo Bugol, Sakradan, Bantayan. Yun patungo na Bantayan Island, patungo na yung si Visayan Sea. Yan dadaan ang vapor. So ito guys, mga bata to guys. Tingnan nyo guys. Maganda to guys. Pasyalan. Ay, namimingwit po dito guys. Tingnan mo guys.
Social yung isa guys na namimingwit. Oh, nagdadala ng payong. Oh, tingnan mo guys. Oh. Social siya. Nagdadala ng payong. Ito guys, talagang mainit guys. Kita niyo guys. Niyo guys. Ang building na yan guys, yun ano. Yan ang General Milling Corporation. Ang gawa ng mga chicheria, harina. Oh, yan. Pag sinabi guys sa inyo guys nga sino ang pinakamatandang general na taga Cebu, ang sagot guys ay General Milling. Malaking tulong yan sa ekonomiya ng Cebu guys, ang General Milling. So guys, balik na tayo guys. Balik na tayo guys sa mainland of Cebu.
Ito guys, pabalik na tayo guys. Salamat. Okay guys, pabalik na tayo guys. Sa Mandaue City, Mandaue Cebu. Ngayon guys, dadaanan natin ang Calzada Bridge. Mag-uwi natin. Okay guys, ganda tingnan kasi oh. Marcelo Fernan Bridge. Pinangalan ito guys sa magiting na isa sa ating magiting na Chief of Justice noon, si Marcelo Fernan na taga Cebu, taga Bugos, Cebu. So, Mandaue City na tayo guys. Baba na tayo. So guys, ang Alikabok guys. Kasi guys, ano to guys, inaayos pang daan ito, hindi pa natatapos. So guys, pakanan tayo guys. Ang pakanan patungo yung Konsolasyon, Liloan, Panorte. Yung pakaliwa yung Mandaue at Cebu City. So ngari tayo, pasa, kuan tayo. Sa pakanang bahagi dito. Patungo tayo ng yung last vlog ko guys, na yung Calzada Bridge, madadaanan natin ngayon.
guys. Boundary rito ng mga Mandawi at Consolacion. Dito na tayo sa Cansaga Bridge. Guys, ang binablog ko noong unang araw. Dyan tagalin ko mo guys. Malapula-po tayo kanina. Thank you guys for watching. Sana palagi kayo sumusuporta sa akin. At palagi rin akong magagawa ng mga vlog. Sisikapin ko na makabuluhan ito at ay matutunan kayong konti. Salamat sa inyong lahat. Kayo ang lifeline ng aking vlog. Kung wala kayo, wala ito. Hindi ko tawag yung channel. Kaya utang ko rin sa inyo. Lahat na to. Maraming salamat.